Konnichiwa minasang! Ang iluluto po natin ngayon ay ang champong. So, ito po ang mga ingredients. Ang horenso, shrimps, yan. Siyempre naman meatballs, ang Chinese pechay na pinutol na po. Separate ang stalk at ang leaf. Siyempre carrots at ang ating pork. Yan po. Isosote natin ang vegetable, tapos lagyan natin ng 300 ml water, tapos lagyan natin yung sauce, tapos lagyan natin yung men. Yan, ganyan po, ready to serve. Try po natin to. Okay, gisa po muna natin ang mga vegetables. Lagyan natin ng konting mantika lang. Balik. Okay. So, ang bago natin. Konting paminta. Siyempre konting salt. Bilangin na natin ang carrot. Matigas na matigas na Chinese pepper. So, wait lang ako rin. Mix. So, hindi ko po ilalagay dito ang ating noodles. Kasi, para hindi po mawawala ang kanyang ganda. Ang gagawin ko po is, ibubuan ko po, ilalagay ko ito sa separate na plate. Okay, season to taste. So, pwede na po ito. Ilalagay na lang po natin siya sa plato muna. So, lagyan natin siya ng 300 ml water. Lagyan natin ng 300 ml water. Ayan, ang sabi niya. So, lagyan natin ng ulit na. Okay, initin natin. Okay, ito na po.
Bubuksan natin. So, good for 2 pala siya. Okay. Meaning to say, good for 2 siya. So, ang gawin natin is, dagdagan natin yung tubig natin. Sabi niya, ilalagay daw natin ang sauce. So, yan po, nagbubuhay na po siya. Ilalagay natin ang ating 2 pack na noodles. For 1 minute and 30 seconds. Ayan. Tumula natin ng maayos. Lagyan natin ng pagmamahal para maging masarap po ang ating ramen. Okay, done na po siya. So, hinto na natin ang apoy. At syempre, lalagay na po natin ang ating plating na po natin siya. Dalawa po kami. So, separate po natin. Use natin yung soup. Siyempre, lalagay na po natin ang ating lasay or vegetable po. Ayan, happy kami ni Ayan. So, ready to serve na po siya. Yan na po siya. At isa-serve na po natin kay Aaron. So, dalawa yung ginawa natin. Isa para sa kanya. At isa naman po para sa akin. So, yan po. Sana nag-enjoy po kayo sa aking luto for today. Ito na po ang ating final. Yan. Pakita ko muna sa inyo. Yan po. Yan. Sarap, sarap, sarap ba kaya ito? Yan. So, tikman natin ang soup. Sarap. Sarap po. Yan.
Eat po tayo. Oishi na. Oishi. Yummy. Oishi daw, sabi ni Aaron. Okay, thank you guys for watching my vlog. At sana nagustuhan ninyo ang aking ramen for today na may toppings na gulay. Pag nagustuhan po ninyo, please subscribe, share, like, comment down below. At syempre naman push the notification bells. Push the notification bell para po sa susunod na vlog ko po ay ma-notify kayo. Thank you so much. And happy eating again to me. Charot.